guys! Welcome back again sa my YouTube channel. Na-miss ko kayo. Kaso nga lang, meron lang akong kasakit. Kaya hindi ako nakapag-vlog kasi may butsipon ako. Pero okay naman ako at the same time kasi nag-inom ako ng, anong tawag nun? Organo ba yan? Organo sa amin yung tawag nun. So yun nga, nagpapagaling pa ako, no? So ayun, naisipan ko mag-vlog today kasi nga, wala lang. Kasi matagal-tagal din ako hindi nakapag update ng vlog ko kasi dami nagchat-chat back, ate bakit wala ka na nag-vlog, naguntad ka na vlog ha, o na. So mag-vlog ko para sa inyo, pero yung content natin is yung alaga naming baboy. So ayun nga, magpapakain tayo ng alaga naming baboy. So samahan niyo ako sa likod kasi meron na kaming 4 na baboy doon. So papakita ko sa inyo kasi nga yung isa manganganak na by this September. So, punta tayo dun sa likod ng bahay. So, ayun guys. Alit na disubong sa likod, no? Kay ipakaon natin ang mga alaga at mga baboy. Ari sila, dalawa. Actually, damo tanin ni sila. Kaso lang, ginbaligya pala ang iban. Aring isa, kay manganak na siya by this December. So, balantayan ka na siya mga next month. Tapos, ning isa naman, lechon nun tanin ni. Kaso lang, alang-alang pa. Itong last month, ari siya, oh. Lalaki siya. Ayun. So, pinakaon nila upa. Ayan. Guys, for today's video, kay mang tasang sang poops nila. Dili namon na ginabutang ang poops nila, tapos ginabutang lang namon dito sa may balde nga pula. Yan, kung makita yung balde nga pula. Tipos, ginabutang namon diri ang poops nila. So, subong ikuan ko tong nila dito, poops nila para mabutan ta dire, tapos diretso ta dito, tapos namon sa fertilizer, no, ginabutan dito namon sa likod sa tubang sang balay namon sa mga puno, sa mga bulak para magtambok ang lupa. So makuha lang ko sang tripod kay wala ta sang patunganan sang aton na camera. Isang ito ang ganda. Tipos. Siya lang gid kay gahot, guys. Tubig. Hindi. Gahot. Yun guys, nakuha na ang tae diri sa first. Dito naman takadto sa Dito naman takadto sa gabuntis na inang kay may poop siya dito. So kuhaan to dito guys ang pupo. Wala ba kumpensa kay basi mga gat, balahaw Diyos ko.
Budlay na kung mga ay butlong. Budlay na kadtan bitaw. Karon ta lang na ispihan sang ano. Sang tubig. Nasipon pa ko gamay. Tudgaw gining gamay oh. So guys, ay dito sa may second ano. Oops. Yeah. Okay, ito kabigat. Oh. Ayan guys. So, kailangan natin ng hose tsaka langis. So, tapos ito din sa first, guys. Sa second naman ta, kay medyo damo dito na. O, diba? So, kasi, matingala ko mo guys. Kasi matingala ka mo guys nga ginadas pa namon ang ang popsang baboy. Ay, basa sa ito. Kay ang ano abisin eh, girawasan niya kanal. So, kalain mo nga may poops sa pati sa kanal no. So, ginadas pa na lang namon siya. Para hindi siya ano sa mga isda. Second naman. Mga ano na siya guys. Diyos ko, nahulog ang cellphone. Godness. Napakasakit, Kuya Eddie.
Nabalintong ang aton camera. So, ayan guys. So, that's for today's video. I hope you like this video, no? So, ayan nga. Ito yung pinagkaabalaan ko pag nasa bahay ako, no? So, nagdininis ako ng ng baboy. O di kaya kung ano-ano lang yung makita ko. Ayun nga. Okay guys, maraming salamat sa mga nanood and then nag-abang ng aking mga video sa TikTok. Ayun nga. So, maraming salamat, hiningan ako. Maraming salamat guys, and then thank you so much sa mga nag-send ng mga ano tawag nun, ng mga support nila sa akin, like sa mga nag-get well soon daw. Ayan, thank you so much sa inyo guys. And then, so dito tatapos yung vlog natin for today kasi anong oras na magsi 6:30 na siguro. So ayan nga, medyo gabi na din. So ayun, shinare ko lang kung ano yung life ko dito sa bahay, if ano yung ginagawa ko, if minsan hindi ako makareply na message nyo, lalo na sa mga resellers ko, kasi nga, minsan late ako mag-reply, kasi nga, may ginagawa din tayo dito sa bahay, no? So, time management lang. So, thank you guys. Thank you na marami sa inyo sa support niyo sa channel ko, and then sa TikTok ko, kasi malapit na tayo mag 100 subscribers. So, ayan, dito na tatapos yung vlog natin for today. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para updated ka sa mga videos na lagi kong ina-upload. Bye! Baho na ko tayo baboy!